get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pain just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole in you, joking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll play it on your face to make you go take it back. I'll lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. What's up, magandang gabi mga ka-team. So andito na tayo sa may Ormoc City Astrodome and check-in na ng mga motor and hundreds of motorcycles is ready to release na bukas ng madaling araw. Tadi dito. So ito yung nakahilera ng mga big bike saka backbone category. Ito, hundreds of motorcycles ang nakahilera. So sa lahat ng mga participants, good luck and ride safe palagi. Big bikes, then second is backbone, third is scooters, na X-Max, then underbone, then scooters. Palihog ko, tanaw dire. Big bikes, operator, pwede ko magpa-shut off lang gid sa to ang sound. Okay, mamalihog ko sa to ang mga riders na nasa tubangan. Makabati ra mo. This is the final announcement sa organizers sa V3. Please guys, all riders go to your bikes. All riders go to your bikes. All riders, please go to your bikes. At tungkol inyong motor What's up palihog. mga ka-team? It's almost 20 minutes before ang take-off dito sa Ormoc Adventure Rally V3. So nakagirap na kami and ready We would like to ask final all the instruction riders, and palihog briefing at ng mga tungo sa organizers. So inyong mga tara, motor. sakay na tayo sa motor natin. Let's go! Palihog ko, guys, listen to the marshal. Guys, please listen to the marshal. Dili, kailangan mag-una
God na guide us. Ingat lahat. We will be having a countdown before you go. This is it mga ka-team. After ilang beses na postpone due to mga reasons na kailangan i-postpone, eto tuloy na ang V3. Kaya sa lahat ng participants, ride safe. Always remember na ang totoong finish line sa mahal natin sa buhay. This is it, let's go. Habit na again. Right, in a minute na mga ka-team. Let's go. Yeah. Eto na naman yung adrenaline mga ka-team. 5 AM. Alright. Be ready. Woo. In countdown. Yeah, let's go. 19, 18, 16, Countdown, let's go. 14, 13, 12, Red. 9, Let's go red. One bira. Scooter category na. Bato. Napas karto no? Eto na, tayo nang lalabas sa susunod. Let's go mga ka-team, time check. Ha? Hinay lang, hinay. Yun, shoutout sa mga marshals natin. Napaka grabe yung trabaho nyo. Saludo kami sa iyo, sa inyo. Salamat sa mga kooperasyon nyo. Alright. Kay Sir Tatsuya, sa lahat ng committee ng Ormoc Adventure Rally, maraming salamat sa inyo. Kay Sir Tatsuya, maraming salamat. So far, pangalawang sali namin ng Endurance Rally Standby Lab. Ito yung pinaka what do you call this? Ito yung pinaka-organized na organized. So clean mula sa grid. Alright. Hanggang sa marshals, hanggang sa ruta, sa mga committee, sa mga kits. Napakaganda. Alright, let's go. Eto na. Let's go mga ka-team. Right, shoutout sa lahat ng organizer ng B3. Right, let's go. Laban. Let's go. City Hardware. Mas dali namin makikita yung mga kasamahan namin kasi halos lahat kami may mga OBR. At saka yung OBR namin is naka-best ng Mayo Nation, kaya malayo pa lang makikita na namin na kasama namin yan. So yung meet up place sa City Hardware, doon kami mag-regroup. Maraming salamat sa mga product na re-review natin ngayon. Dito sponsored tinry natin sa endurance kung maganda pa. So ito yung magiging review natin. Unang-una sa maxi tires natin, naka stock na size pa rin tayo from front to rear. Pareho naka maxi tires. And sa rear shocks natin, naka RCB tayo na MB2 series, kaya re-review din natin to. And then yung panggilid natin, stock na bola. Ang pinalitan lang natin is yung clutch at center spring. Alright, naka 1000 RPM tayo. So re-review din natin kung ilang
hanggang saan lang yung magiging top speed natin. Alright, so eto na yung meet up namin. Milber, Milber. Iladok. Eto na, naka-regroup na kami. Bira na. Alright mga ka-team, checkpoint 1 sa Baybay. So tinatry namin to na makahabol sa checkpoint 1 kasi ang checkpoint 1 ang sobrang dami pa ng mga rider niyan. So pagkalagpas natin sa checkpoint number 1, okay na, maluwag-luwag na yung mga checkpoints nan. So yung checkpoint number 1 lang, katulad nung dati sa Tacloban 600, apaka dami pang mga rider sa checkpoint number 1. Kaya yun, habulin namin. Sa lahat ng mga marshals, maraming salamat sa inyo. Okay na my love? Okay na ka diha? Buhak-mak na kayo. Kami chill lang kami. Alright, biska mga ka-team, dito na tayo. Shucks! Hirap i-control, napakadulas. Ang dami ding nagre-regroup. Napakadulas men. Ito ah. Dito napakadulas men, napakadulas dito. Dahan-dahan. Nagbabadya yung ulan mga ka-team. Ito na, checkpoint number 1 na siguro to. Ito nga, checkpoint number 1 mga ka-team, Baybay City. Checkpoint. Thank you. Okay na? Right, checkpoint number 1 tapos na.
Dito. Okay na. Let's go. Sticker. Ay, la zone. Ay, la. Alright, tapos na tayo sa checkpoint number 1 mga katim. Papunta na tayo sa checkpoint number 2. If I'm not mistaken, sa Dulag tayo. Dulag yung checkpoint number 2. Kaya tara. Di namin alam kung nasa na yung ibang kasama namin. Tara, di na natin alam kung nasa na yung mga kasama natin. Bira na. Di namin alam kung nasaan yung ibang kasama namin. Di namin alam kung nandun pa naiwan o dumiretso na, kasi talaga nagkawatak-watak na kami. Nagbabadya yung ulan doon mga katim. Apakadulas men. Apakadulas ng daan. Basa yung daan na may halong putik-putik. Dito natin masusubukan yung Maxxis Vectra S98. Ito may mga buhangin pa. Delikado to. Apakadelikado. Kaya dahan-dahan. Di talaga namin alam kung nasa unahan ba kami or nasa huli na kami, mga kasamahan namin. Kami na lang ni Press dito. Hindi na namin alam kung nasan sila. Pagkatapos ng checkpoint 1, yun, nagkawatak-watak na. Haman. Ayo. Sila Doc, Press. Nakita na namin yung isang kasamahan namin, yung Doc Alvin. Chill ka lang ah. Yun mga kasama natin from Bye Bye Chapter, Mio Nation Bye Bye. Yun, salamat sa naging marshal natin, mga kasama natin from Mio Nation Bye Bye. Mio Nation Bye Bye, maraming salamat. Yun, shoutout kay Doc, nasa hunahan natin. Sa yung naging mekaniko ni Red, sa yung nagpa-kondisyon kay Red. Maraming salamat Doc for preparing Red sa endurance na to. Tara! Eh! Doon na mga kasamahan natin. Kaon. Wow. Nakaon na? Timing na low bat. Oo, nakaon.
Yun, tapos din sa checkpoint number 1. So shout out, maraming salamat sa free na breakfast natin from Your Nation. Bye bye, maraming salamat. So ito yung mga kasama natin. Shout out. What's up? What's up? What's up? What's up? What's up? Hey, what's up? Docs! Press! Amin! Kami na lang. Vibes! Eto pa! Let's go! Guys, meron sa bye-bye. I would like to thank Madam. Sa madam! I would like to thank Madam para sa pamahaw karon. Sa Tibok Private Chapter. Alright! Thank you! I wake up every minute with the fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to be. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss. See, I got my mind on the facts, I'm a python. Grab what I like real fast, stroke until I have everything I attack, everything that I lack, everything that I want, and I see, matter of fact. Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed, and everything I do the best. And deep within my mind you know I'll always manifest it. Alright, checkpoint number 2, Dulag Leyte. Tapos na tayo, nakapag-checkpoint na tayo number 2. Naantay na lang natin yung iba nating mga kasama andun pa. So, checkpoint number 2, game, let's go. Ito ang totoong endurance. I would like to thank Sabaw Vlog. Salamat sa GoPro. GoPro. Alright mga ka-team, alright, let's go mga ka-team. So pasensya na kanina hindi ako nakapag-video kasi sobrang lakas ng ulan papunta dito sa papuntang Palo, papuntang Dulag, Palo. Apakalakas ng ulan kaya tinanggal ko muna yung mga camera ko. Kaya ito, babalik tayo sa daan. Papunta tayo ngayong Carigara. Alright, so tapos na kami sa checkpoint number 1 dun sa may Baybay. Checkpoint number 2 sa may Dulag. So ngayon papunta na kaming Carigara. And yung pangatlong checkpoint, nakalimutan ko kung saan sa may Biliran border, sa may Tulay. Alright, so doon tayo papunta ngayon. So ride safe sa atin. Nauna na yung mga kasama natin, nandun na. So tayo, hahabol tayo. Tara, let's go. Ate naman ay mamitikay. Naman ay mamitikay. Ha? Naman ay mamitikay. Alright, sana din na maulan dun. Yun, ulitin ko. Maraming salamat sa lahat ng marshals. Grabe, sobrang sulit.
Napakahusay ng mga marshals kasi talagang sumungsong sila sa ulan. Kahit na sobrang lakas ng ulan, talagang pinili nilang magpaulan para lang ma-guide nila para mag-guide lang nila yung mga rider. Kasi talagang nag-zero visibility kanina kasi sa sobrang lakas ng ulan. And then pagdating namin dito sa may crossing papuntang Carigara, ito, napakainit na, napakaganda na ng panahon. Sana tuloy-tuloy na to. Alright? Nakalimutan ko yung checkpoint number 3 kung saan. Baka sa Biliran border na nga, dun sa may tulay, yung historical na tulay ng Biliran. Alright, so first time natin makakapunta doon. Kaya enjoyin natin yung moment, enjoyin natin yung ruta. Alright. So far nag-i-enjoy naman kami kasi chill-chill lang naman. Para lang kaming para lang kaming nag-chill ride. Normal na ride. Napakalaki ng kaulapan doon. Sana hindi yan papunta doon sa may ruta natin. Sana papunta tayo ditong Carigara. At sana maganda yung araw doon, maganda yung panahon doon sa may Biliran, Tacanabal. So far lang talaga yung naging top speed lang natin 108. Di pa tapos yung ruta. Siguro matatap pa natin tong si Red. Ayun na sila, nakita ko na. Talagang nag-chill ride lang Yan yung literal talaga na chill ride. Talagang literal na ine-enjoy lang namin yung ruta. Alright, so sabi nga ni Mami Piang, para lang kaming nagra-rides. Alright, para lang normal na rides na Mionation namin to. Kasi chill lang talaga. Babakbak lang kami pag open yung daan. Pero hanggang hanggang 100, 105, 8, 110, ganun. Ganyan lang naman din yung makakaya ng mga motor namin Hindi kasi naging boring yung endurance namin kasi ang dami namin sumali. Nasa 11 na motor kami sa Mionation, nag-iisa. Ha? Panjo? Sagira? No. Sagak na ho. Sagira? Nahulog daw ni My Love yung panyo na. Okay lang. Yun, balik tayo. So lahat kami sa Mionation, may nag-iisa lang na naka-sniper kasi yung motor niya na Mio Soul is kargado. Apakalakas ng gasolina nun. Tapos sobrang mahal pa ng gasolina kaya pinili niyang mag-sniper kasi may sniper, may kasama kaming merong sniper, right? Merong sniper kaya yun, pinahiram niya. Sana yung bahala sa gasolina. Alright? Kondisyon naman yung motor na yun. Alright? Ulitin ko mga ka-team, maraming salamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nag-sponsor sa amin. First of all, si Ricky Auto Electrical Shop. Ricky Auto Electrical Shop, if I'm not mistaken. Maraming salamat, Nay. Maraming salamat sa iyo, Nay. Kay Nay Christine and kay Sir Alfie and kay Ma'am Nika sa Yugo Sari Sari Store. Maraming salamat. Napakalaking tulong nung pinajikas mo sa akin. Palaking tulong sa gasolina. And si Sir Mark, maraming salamat. Napakalaking sponsor mo. And kay Sabaw Vlog, bro, maraming salamat sa pagpapahiram nitong GoPro na nandito sa harap ko ngayon, itong Hero 8. Maraming salamat. Meron akong pang second point of view ngayon sa endurance na to. So makakapag laro tayo sa editing natin. So yun, maraming salamat kay Sabaw Vlog. Pagaling ka, pre. Pagaling ka, bro, para makapag-ride tayo ulit. Right? Yun, maraming salamat. And sa sa Jijo Sopar Group, kay Sir Ryan, maraming salamat sa suporta. Ito si My Love, Di ka katugon, My Love? Okay na ka? Pag-hype sa vlog, be. Itong daan na to, first time namin ni My Love makapunta dito sa daan na to, papuntang Carigara. Especially dun sa Biliran na first time namin makakapunta dun. Kaya susulitin natin ang moment na to. Siguro ma-upload ko tong vlog na to, mga ka-team, Sunday ngayon, Tapos may duty kasi tayo sa Monday.
So siguro more or less, pinakamatagal siguro mga Wednesday, o kung kakayanin natin mag-overtime, kailangan natin i-edit ng mabilis to para makapag-upload at makapag-update tayo sa mga ka-team natin na sumusuporta. Right? Eto si Preso. Ang sana na eh? Alang-alang? Alright, andito na tayo sa may Alang-alang. Ano? Alang-alang Public Market. Alright. Ito, saludo sa mga marshals na talagang inaantay lahat ng participants. As per sa sinabi kanina ng mga organizer, nasa mga mahigit o more or less 1,500 riders yung nag-participate ngayon. Biruin nyo, napakadami. May yung done dito. First time natin to. Thank you sa lahat ng marshals. Thank you. Nagbabadya na naman yung ulan, putra king. Ano po do? Ay nako, mauudlot na naman yung pag-vlog natin mga ka-team. Sana papunta tayo dun, no? Kasi parang mas parang nahahati dito. Apakalaki ng ulap, doon naman napakainit, napakaganda ng panahon. Nahati sa dito. Ito yung endurance. Endurance is not a race, it's more on a challenge. Kanina na challenge tayo sa ulan. Alright. Ito checkpoint number 3 mga ka-team. Checkpoint number 3 mga ka-team. Alright. Checkpoint number 3 mga ka-team. Alright, thank you. Bira. Welcome to Municipality of Caloocan, Leyte. Alright, nandito tayo sa may Caloocan, Leyte mga ka-team. Alright. Babalikan ko kayo ulit mamaya mga ka-team. Da-drive lang ako na mabuti. Alright. Team, checkpoint number 4. Ito sa may Biliran Bridge. Ito yung bridge.
Palihog no? Ikaw wala? Wala. Okay, amping. Thank you. Right, what's up? Province of Biliran. Woo! Yan, historical na bridge ng Biliran. Ito yung naging border. Alright mga ka-team, checkpoint number 5. Kira. Ginera mo sunahan bro kay damang dito. Okay. Okay, thank you. Wala na, nagkanda lito-lito na kami. Nakita namin si sama namin dun sa may checkpoint number 5. Hindi lang namin nahabol tong si Pres. Right, checkpoint number 6 mga ka-team. Alright. Dah. Sir, pagkabot niyo nabal sir, pangutana mo kung asa dapat ng pabiliran na. Oo. Balik pa mo nabal daagi gyapon. Adire, padire may. Ada sir. Tara. Salamat. Nay makan Andre? Tik po. Na po dire. Ano po dito? Kanto. Tanis Garden. Adihan na lang tapos. Tara. Pagkabutan na pang niyan, pawala sa Nabal. Ubos sa LTO. Left side na mo. Oo. Exit na mo. Okay. Thank you.
mga ka-team. Last checkpoint. Last checkpoint. Yan, checkpoint number 7, Biliran. Sa wakas. Balay na to finish line ha, ay kapag kinapura. Thank you. Hirap na to. Napa? Damo pa? Damo pa kay nagkawara-wara sa 5 ug 6. Alright, tapos na natin lahat ng checkpoint mga ka-team. And we're on our way to the finish line, which is ang Ormoc Astrodome. No need to hurry, no need to rush, because kayang-kaya natin tapusin ito. Hindi lang tayo pakampante kasi hindi pa rin tapos yung event. Kailangan pa rin natin makarating ng safe dun sa Astrodome and dun sa pamilya natin. Alright, so full stretch. Konting-konti na lang. Yan, ito na mga ka-team. Yes, we're back finally mga ka-team. Eto na yun. Yes, thank you. Salamat Panginoon. Woo! Safe and sound. Alright, magandang gabi mga ka-team. Nandito kami ngayon sa may awarding at saka program ceremony pagkatapos ng endurance event. So may pa-dinner buffet yung event, yung endurance. So ito yung naging event dito. So just enjoy the program and yun, see ya. Alright, Chaoyang tires. Thank you. Thank you ano. Alright, Chaoyang tires. Alright, maraming salamat sa Chaoyang. Hindi ko alam kung pang anong tires to, pero sigurado ko magagamit to ni Papa sa click niya. So maraming salamat sa Chaoyang at sa Ormoc Adventure Rally B3. Peace. Di ka kataod? Di ka kataod? Di ka kataod? Alright, magandang umaga mga ka-team. Pangatlong araw na to dito sa may Ormoc. And we're on our way home. Tapos na namin makuha yung mga finishers kit kagabi. So yun, pauwi na kaming sugod. And I would like to say sa lahat ng mga naging sponsor natin, major and minor sponsors natin, maraming salamat sa inyo. So yun, ride safe sa amin, ride safe and respect. Salamat sa pagbisita, salamat sa pagsama sa vlog natin ngayon, sa episode natin ngayon, sa Indo content natin ngayon. Alright, so yun, magmamaneho lang kami kasi si My Love na nagdadala ng Mio Soul ni MM. So yun, thank you and thank you ulit sa lahat ng naging supporters at saka sumusuporta sa Team Jamelin. Like, share, subscribe. Peace out and magandang araw mga ka-team. Peace.